Yun, nag-record na. Start na. Yan na. Igabayan mo sabi. Yan, sabi mga baliaw crew. Ito, gugulpi sa inyo. Tsaka boy. Ano lang? Si Jamie pa rin salanan yun. Sabi niyo ako doon. Kanina ka pa. Uy! Kasi mo daw yung ano eh. Sige nga dyan. Sorry! Ano mo na yun? Ba, ikaw Ang binabay gulo yung mo! video. Ha? Ikaw binabay yung video. Oh, yun na. Continue nyo. Dali. Kung ano yun? Paano naging yan? O, kuha ka muna. Ayun nga, ano ba naman to? Tinuturo lang kayo eh. Ayun yung cake? Dali, sandali nga. Ikaw, si mong cake. Ayoko. Kasi, sige ikaw! Mango cake. Ba't, ba't, Kaya mo na si Joy. Ang malaki na. Yung pangalan ni Kilmer? Hindi naman. Bakit binito mo? Hindi mo show. Ayan. Ano tayo ba? pagputi ng uwak. Sa akin yan. Oo. Go. Bakit ang... Ha? Okay mo. Iba naman lang. Pero makontrata. Lagyan mo kayo. Ah! What's up? Ang shit mo. Ano naman? Parang natutulog lang, oh. Yun yung bagot eh. Anong masasabi mo ngayon na natapunan ka ng cake? Ay, kung ako, babawihan ko yan. Ayoko to, ayoko to. Babawihan ko yan. Okay, man. Microphone. Huwag mo na hatiin. Babawihan ko yan, ha? Babawian ko yun, ha? Okay lang ako maglilinis na. Okay lang yan. Ay, bunso, eh! Ikaw na magawa. Hawakan mo. Hindi, sabi ko siya. Hawakan mo na. Hold it. Hawakan mo na. Sige, wag Si Joy na, si Joy na. Si Joy delikado yan. Ikaw na magawa. It's on! It's on! Ayan na, bata lang. Dodgeball. Sipag ni Ino. Ay, saan kayo? Asin kayo. Marami nga kayo. Okay na, go. Wait. Dito ba? Go, Ina, you can do it! Sana kasi yan, di ba? Yun ang sagot, Kilmer. Tanda mo, mga ano, ah. Mga pro ng baleo. Ba't lumalabo? Ano lang? Sige. Ba't? Nieta! Ito rin, pinatuloy kita matetext niyan. Nasira ng phone ko. Uy! Gusto mo naman ako mabisit. Thank you. Laro naman ano eh. Ha? Masarap ba yan? Ba't? Thank you, guys. Sinalpak sa mukha eh. Sabi mo. Hindi mo muna. Good job. Dito nagburo. Opo. What did you do in here? Uy, bakit ka nabibidyo? Hindi Naman. naman din gagana yan. Pangit din yung video niyan. O, yeah? Yeah. Bibidyo pa ako. Ma, ayun o, paglinisin mo yung nakakulay itim na nakakulay na jacket.